Ready ka na, Nay? Oo, ready. Kaya mo pa ba? Kayang-kaya! Yeah. Good afternoon mga kabusog. So ayan, paalis na tayo. Pupunta na tayo sa Alpha Mart para maghakot challenge ulit. Sana swertihin yung maghakot natin today, di ba? O kaya tara na, alis na tayo. So, ito muna ang tricycle natin ngayon. Yung tricycle natin ngayon, isang ubo na lang, mamamatay na. Tingnan niyo po. Dahil sa tabako. Ayaw na umandar. Konti-konti na lang flat mass. O yan po, sabi ko sa inyo, namatay na. Ayaw na umandar. Dahil mo na fried chicken na yung legs ko dito. Tignan niyo po si Bats Josh. Baba ka muna sandali, mas. Sarang balagas. Sakit na kanina. Ano, kailangan na ba na ano? So, we're back mga kabusog. At ayan, 2 weeks na tayong di nagkikita. 2 weeks din, lumobo ako lalo. Char lang. So, ngayon pa lang po maglalaro ang ating nabunot last week. Since nagkakakonting emergency lang naman po. Pero, okay, ayan, okay na po. Maglalaro na siya. At ayan ang Alpha Mart. Ang kamay ko nasa itaas ng pader. So, tara na, laro na po tayo. So, ito na po si ating nabunot. Kaya lang, sinuwerte siya. Na-injure. Kaya ang papalit po sa kanya ay si Nanay. Ready ka na ba, Nay? Norma? Norma Duque. Oo. Ready ka na, Nay? Oo, ready. Kaya mo pa ba? Kayang-kaya! O si ate, pag-cheer mo na lang ang mama mo. Tara na, ipasok na tayo. Kumuha. Ready na! Sample mo nga, anong kukunin mo? Mga diaper, gatas na mga puko. Oh, Nay, kailangan sa apo, mineral. Kuha ka ng maraming mineral. Oo, yakit ko yung isang ano na yan. Kukuha mo yan, Nay. Siguro, kasi siyempre kaya-kaya yan eh. Kakayanin na eh. Oo, kakayanin ko yan. Sige, Nay, na. Mga process, kukuha din ako. Start na tayo, Nay, ha? Okay. 30 seconds, ako challenge. Starts. Wala pa. Gawin ito po ulit. 30 seconds, ako challenge. Starts now. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, Bilis na! 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, bilis na! Wala na. Nalalambot ka ata, Nay. Ako? Ninervyos si Nanay. Huwag kang nervousin na eh. At dahil ninervyos si Nanay, nakatipid tayo. Yay! Ninervyos si Nanay. Nasaan yung chinelas mo, Nay? Baka yung nila dito yon. Ito pong nakuha ni Nanay. Kahit talaga nilakaw ta.
Bayaran na natin, Nay. Okay. Ninervyos si Nanay, nakatipid tayo. Pero okay lang naman yan, mga kabusog, dahil may bonus naman siya. Konting... Secret, Nay! Mamaya! So, ayan mga kabusog. Pakita mo naman ang nakuha ni Nanay. Ayan po. Nakatipid tayo! Ninervyos. Nakatipid kami ngayon. Ninervyos po si Nanay. May konting surprise naman, Nay, para sa'yo. Okay, salamat. 1,129 pesos. Mas nakarami pa sa kanya yung mga bulinggit. Oo nga. Yung mga nauna. Oo nga. So, babayaran na po natin. Parang maraming lalabahan ni Nanay, ah. Puro sabon. Puro sabon, no? Puro Puro sabon. sabon. Tawni, gusto niya daw laging mabango yung mga damit niya. Kala ko dalawa itong nakuha kong ano. Frozen. Chicken, hotdog. Kala ko dalawa. Naligaw si Nanay. Naiwan yung tsinelas para nahabol ng aso. Kaya may matuwa ko. Ito yung sakle, marami tayong may bubol sa. Joke lang po. Tara, Nay. Kahit nakakonti ka naman, may konting surpresa naman kami para sa... Wow. Nay, tama ka sandali sa akin. Okay. Sama ka dito sa tricycle namin kinuubo. Ay, wow! Dagdag! Wow! Thank you. Blessing ito. So, maraming salamat sa ano ba ito, Team Kabusugan. Maraming salamat. Blessing, maraming blessing na dumating sa akin. Kahit yung anak ko na yung jury. Opo. Buhatin natin, Nay. Teka lang. Sige, ako na lang, Nay. Kaya ko na to. Malaki naman din ako. Go, Bats! So, ito yung nakuha ni Nanay. Eh, nakakonti lang siya. Although nakatipid tayo, meron naman siyang dagdag na bigas. Meron siyang Kailangan bonus! na kailangan natin to. Lalo na ngayong pandemic, mahirap ang buhay. Kaya maraming salamat sa inyo. Marami pa kayong matutulungan na katulad namin. Maraming salamat po. Salamat! So, Nanay, ingat kayo. Maraming salamat. Ingat po sa Ingat po biyahe. sa biyahe. Okay, salamat. Pandemic ngayon, Nay, huwag natin kakalimutan. Face mask, face shield, at wait lang, babarilin kita. Alcohol. Alcohol po. Opo. Para sa safety po natin yan. Thank you po ulit, Nay. Ingat po kayo. Okay, salamat din sa inyo. Opo. Ingat po kayo, Nay. Bye-bye po. So, ayan, mga kabusog, nakauwi na tayo. Tapos nang naghakot si Nanay, ang konti nang nakuha niya, kaya nakatipid tayo. Nervous siya. Ninervyos si Nanay, pero kahit ganun man, May
bonus. Dahil tinawag niya akong sexy. Nakakalahating kaban siya ng bigas. Kaya sa susunod po kayo, tawagin niyo rin akong gano'n, ha? Para may bonus din kayo. So, ayan, kauwi lang natin. Face mask, face shield, huwag po natin kakalimutan lagi dahil pandemic ngayon, lalo na't dumarami po ang ating COVID cases sa ating bansa. At pag-uwi, ganyan po, ligo ng alcohol, diba? So, sa susunod na lang po ulit, mga kabusog. Bye-bye! Huwag pong kalimutan mag-subscribe para makasali